Hi guys! Kamusta kayong lahat? Ito yung opinion ko about sa RK61 mechanical keyboard na in-order ko sa Lazada. So, matagal na ako naghahanap ng 60% keyboard. Sa mga hindi nakakaalam, yung 60% keyboard is yung keyboard na walang number pad and walang function keys. So, sobrang liit nito. Yung mga sikat na 60% keyboard, yan yung Ducky 12 Mini. Kung kilala niyo si Tifu sa Fortnite, sa kanya ko unang nakita yon. Tapos, Unpro 2. Medyo murang counterpart ng Ducky. Pero itong RK61, ito na siguro yung nakita kong pinakamura while maintaining the mechanical switch. Sa Lazada, walang option ng switches. Pero sa mga reviews na nabasa ko, blue switch yung na-ship sa kanila. So, inassume ko na baka blue switch lang talaga lahat ng siniship nila sa mga customers. So, nagulat ako nung tinry ko for the first time na brown switch yung dumating sa akin. Pero wala naman akong problema kasi sawa na rin ako sa blue switch. Kasi yung pinalitan kong keyboard is blues. Speaking of blue lang yung backlight ng keyboard. Pero may models ng RGB pero hindi ko naman kailangan, so okay na ako sa isang color. Kung gusto niyo ng clean desk setup, kumbaga minimalist, Bluetooth compatible siya so hindi niyo na need ng wire. Kailangan niyo lang bumili ng Bluetooth dongle. Ang recommended ko is yung TP-Link UB400. 290 pesos lang siya sa Lazada and plug and play na. Sobrang walang hassle. Pero syempre, from time to time isasaksak niyo pa rin yung keyboard kasi syempre kailangan i-charge. And if gagamitin niyo naman siya pang gaming, mas okay kung wired mode kasi may delay siya ng konti. Pero hindi niyo naman mapapansin yun kapag typing lang. Pero pag sa games, lalo na pag CSGO, PUBG o kaya Fortnite, yung mga role-playing ba, eh mahahalata nyo na medyo may delay siya ng konti. Yung pag-change naman ng mode from wireless to wired, kailangan nyo lang pindutin yung function plus tab. Nung unang bili ko pa lang, hindi ko siya mailipat sa wired mode kasi wala siyang documentation na kasama. Yung keyboard lang talaga. Other than that, super solid nung purchase na to and super recommended ko siya kung gusto niyo ng 60% keyboard. Tapos kung gusto niyo siyang bilhin, ilalagay ko sa description yung link kung saan niyo siya pwedeng bilhin. And ayun. Thanks for watching and sana may natutunan kayo ngayon and God bless.